start with a question. Sino po ba dito ang mga ama? Mga tatay. Tatay na, taas ang kamay po. Yan. Sino po dito ang nagsisilbing ama? No? Yung gumaganap bilang ama. Pastor, wag kang hindi tataas ng kamay dyan. Tumaas ka ng kamay. <laughs> And alam ko rin na minsan nagiging ama din si Sister Nori, si Sister Eden. No? Yung mga single, na may mga kasakasama pa rin mga bata o mga inaalagaan, yung pagiging ama ay hindi lamang restricted sa isang lalaki na may asawa at may anak. Ano ba yung ama? Ama is the head of the family. Siguro naman yung next question ko, tataas na tayo lahat ng kamay. Sino po dito ang may ama? May daddy, may papa, ang hindi tumaas ang kamay, saan po kayo nanggaling? No? So, lahat tayo dito ay may ama. Bukod sa ama natin sa langit. Ngayon, dahil ako yung nakatayo dito, siyempre po, lahat ng pribilehyo nasa akin. Ipapakilala ko kayo dun sa aking ama. Sa daddy ko. Yan po siya. So, alam niyo na kung bakit ako ganito. Hindi lang ito galing sa nanay ko. Galing din ito sa daddy ko. So, matangos ang ilong niya. Yun lang yung hindi ko namana. Ah. At yan yung isang shining moment sa buhay namin mag-ama na sinamahin. High school graduation po yan. Um, si daddy po masyadong disciplinarian yan eh. Ako nga yung tinawag ko, ako yung bata noon na kinukulong sa labas. Ang ibig sabihin, hindi pinapapasok sa bahay. So it's a way of disciplining me. At hindi ko yun ikinagalit, ngayon ko narirealize, kaya, kaya ganito ako, kaya masiguro siguro uh, handa akong tumanggap ng lahat ng mga pagkakamali ko. It's because of my father who teach me humility. Ang isa pa po, siguro noon kahit na yung I, may iPhone 5 no at tagpa 500 pesos, hindi niya ako bibili. Kasi siya yung tao na ang pinaparayority niya, yung pag-aaral minsan kakain kami sa labas, bibili kami ng soft drink. Ang soft drink noon, yung malaki, lak, coke na malaki-laki. Lima po kami. Anong wala pa yung bunso, apat kami, hati-hati na kami sa soft drink. So, di ba, parang nakakahiya sa restaurant, hati-hati kayo sa soft drink. So, pero, ang point is, ganun yung disiplina niya. And then, it takes, um, it takes a trial for us to learn na ito palang daddy ko is may living legacy. Nung nagka-dengue si Kiel at nangailangan siya ng plasma, tumakbo si Ernest sa Red Cross. Ang nakita niya, yung pangalan ng daddy ko doon sa Red Cross, Ernesto Rodriguez. Alam namin na noon pag may opisina, nagtatawag ng magdodonate ng dugo, nagdodonate siya, pero hindi namin alam na nakalagay yung pangalan niya doon sa honor roll uh, ng mga nagdonate ng dugo ang term pa nga dyan is, uh, has been bled at least 50 times. So pagka 50, more than 50 times ka nag-donate ng dugo, nandyan yung pangalan mo, more than. Ah. At anong ibig sa has been bled? Dinuguan. No? Dinuguan siya for more than. <laughs> for more than 50 times. And I'm sure may mga kapatid ako sa labas. Kasi yung dugo niya ay sumalin sa isa ring ama. No? Siguro na nagka-anak. So hindi yung literal na anak sa labas. It means na ang dugo niya ay naging a source of life. So ganun po naging uh, kadakila din yung father ko. It's happened na siya ay binawi ng buhay at the age of 47 because of cancer. At hindi siya nagpaalaga. Um, hindi niya binerden ang kanyang pamilya basta na lang ganun na akala namin malakas siya, pero after three months, that's it. Common yung storya, di ba? Yung story na to, kay kailan lang nangyari sa atin? At alam natin kung sino po yun. Yung tao na iniiyakan din natin at wala ngayon, nandun nga eh. Iba na rin na nakaupo. Buti na lang may nauupo sa upuan ni Brother Munich. Palapahan natin. So, Ayan po, nakasama natin si Brother Monique. Ito yung sinasabing kong pagkilos ng Diyos eh. Alam niyo po na tuloy yung ating Valentine's Couples Fellowship. Why? Kasi yun na pala yung isang matitreasure natin nakasama natin si Brother Monique. Yan yun po yung oras na nagbigay ng tribute si Grace kung paano naging forgiving father si Brother Monique kung paano niya inaruga yung anak niya sa gitna ng uh, sa gitna ng pagsubok nandiyan siya so sabi ko Lord salamat dahil nasabi at narinig at nanamnam ngayon hindi lang yon di ba nakasama pa rin natin siya bilang kasama nila brother dong as ye sa yellow team nung retreat kung matatandaan ninyo, yung next slide, yan siya, kahilera niya ang mga star of the nights, male, uh, na si, si, Brother Jay nandyan, si, si Brother Archie, uh, si Brother Dong, siyempre, hindi pa ang elders. At si lalo na si Brother Polly, si Brother Alex, no? Hindi po nanalo dyan si Brother Monique. Ang nanalo dyan si Brother Archie. Kasi ang judge si Ansley. Pero, sa palakpakan, pantay-pantay po sila. So, these are moments na na-treasure natin with Brother Monique. Ang sabi nga, Sister Elma, nawalan siya ng members sa, exa, uh, sa intercessor. Hindi. Diretso na ngayon, nag intercede na si Brother Monique para sa atin. So, bakit ako nagdi-discuss ng mga ama na pumanaw na? Nagiging extinct na ba sila? Nauubos na ba lahi nila? Hindi po. Tumingin kayo sa mga katabi nyo. Tumingin kayo sa isang ama na nyan sa katabi nyo. At kung gano'ng kabait at gano'ng uh, kadakilang ama ang daddy ko at si brother Munik, yan yung mga ama na dakila. At higit pang dakila dahil meron pa silang misyon na gaganapin sa mundong ito. Iyahatid pa ni Brother Alex sa altar si Sharon pagdating ng mata matagal pang panahon. Di ba, Sharon? Oh, sige. Alam niyo po, next, next slide natin. Yan. Hindi ho ako bias, pero gusto kong magpasalamat uh, kay Brother Elmer. Misan lang natin siya makasama na eksaktong Father's Day. At sa lahat ng ama Thank you for being the best dad that you can be. We love you. And because you're special, one week earlier ang pagbati namin sa inyo. Ang giveaway will be given next week. You'll be treated with lunch. Salamat po. Palabakan natin sila. Amen. So, itong mga ama natin are just uh, anointed fathers, sila po ay pinili ng Panginoon, pero 4,000, about 4,000 years ago, meron ng pinili ang Diyos para magbigay sa atin ng example ng isang ama na nagbibigay ng amazing love. Ito nga po yung binanggit sa akin ni Ernest na character sa Bible na si Hosea. What's so amazing with Hosea or ano yung kaiba-iba sa kanyang buhay. Nabuhay siya nung panahon na ang sabit came to Hosea son of Beeri during the reigns of Uzziah, Jotham, Ahaz and Hezekiah. Ito po ay mga kings of Judah and during the reign of Jeroboam son of Jehoash, king of Israel. So ito na po yung time na magkahiwalay na dalawa na yung Israel, unlike before na time ni King David na united pa. So, uh, kung hindi ninyo masyadong makita, uh, ito yung chronological or genealogy uh, ng kings ng ancient uh, Israel and Judah. Of course, meron tayong si Saul and then si David. At uh, the latter part, nagkaroon ng division uh, Si Hezekiah nabuhay siya nung time ni Uzziah. So dito na 'yon, bandang dito na uh, lower portion na siya ni Jotham, ha Ahaz and Hezekiah. Among the three kings, lahat po yan ay godly except for Ahaz. Kaya nga siya Ahaz siguro eh, no. <laughs> Ahaz. So very siya na yung uh, nagdeviate dun sa godly principle. And then alam naman natin na si Hezekiah is a godly king. Pero kasabay niyan doon sa Israel, ito kasi sa, sa Judah, this one is Israel. Yan ay time ni Jeroboam na sa next slide. Yan. So siya yung king na uh, did evil. Evil in the eyes of the Lord, no? So, uh, just for information, ito yung division, ito yung Juda and this is Israel. Ang capital ng Israel is Samaritan. Kaya kung mababasa natin sa Bible, uh, si Jeroboam was the king of Samaria. And then ang Juda, its uh, ang capital is the, is Jerusalem. So ano ang significance ito? Ito rin kasi yung time ni Hesikaya, na ang Israel is its at at its peak para bang siguro uh, China na ang economic nila ang economy nila is uh, talagang on peak no lahat mag, mataas ang antas ng pamumuhay and noong pa pala ganun na pag mataas ang antas ng pamumuhay doon na lumalabas yung mga corruption Uh, immorality, and particularly alam natin na ang Diyos ay galit sa idolatry. So dito, very rampant or very malakas ang hatak ng mga idolatry, yung worship of Baal. Okay. So, now, uh, ito yung condition nung time na nag-speak ang God kay Hosea. So let's go to our verses. Next slide. Ayan. So, sabayan niyo po akong basahin natin itong Hosea 1, 2 to 9. So, when the Lord began to speak through Hosea, the Lord said to him, Go, take to yourself an adulterous wife and children of unfaithfulness, because the land is guilty of the vilest idolatry in adultery, in departing from the Lord. So he married Gomer, daughter of Diblaim, and she conceived and bore him a Then the Lord said to Hosea, Call him Jezreel, because I will soon punish the house of Jehu for the massacre of Jezreel. Alam na natin kung saan kinuha yung pangalan ng anak na bunso ni brother Celso. And I will put an end to the kingdom of Israel. In that day, I will break Israel's bow in the valley of Jezreel. Verse 6, Gomer conceived again and gave birth to a daughter. Then the Lord said to Hosea, Call her Lo Ruhaman. For I will no longer show love to the house of Israel that I should at all forgive them. Hmm? Positive ba yung pangalan? Hindi. Diba? Negative. Pero sinunod pa rin 'yon ni uh, Hosea. Yun pa rin yung ipinangalan na. Yet I will show love to the house of Judah and I will save them, not by bow, sword, or battle, or by horses and horsemen, but by the Lord their God. So ang Judah is favored by the Lord. Uh, it's because may mga godly kings pa rin na nagro-rule. After she weaned Lo-Ruhaman, Gomer had another son. Then the Lord said, "Call him Lo-ami." Hindi po tumuro Ami, huh? Lo-ami, uso na, na pala nun 'yon. "For you are not my people and I'm not your God." 'Yun ang ibig sabihin ng pangalan ng bunso ni Gomer na lalaki. So, ito po 'yung storya, no? Nung time na 'yon, si Hosea ay siya yung first prophet, first minor prophet. Kung mapapansin niyo sa Old Testament, yung 12 last books ay pangalan ng mga prophets at ang una doon si Hosea. Sabi ko nga kahapon kay Ernie, sabi ko talagang si Lord, ang gusto niya munang message tungkol sa love. Kaya si Hosea doon yung uh, inuna niyang uh, ipakilala sa atin. So we will touch three types o paano nag paano na apply yung amazing love dito. First, amazing love to his God. Si Hosea ay nagpakita ng amazing love to his God. Bakit ba amazing? Actually, nung dinidiscuss namin ni Ernest, ang sinasabi lang namin is unconditional love eh. Unconditional love. Tapos, nag-reflect lang sa akin na, why not, dahil yung title, pelikula yun eh. May pelikula talaga na ang title is Amazing Love, The Life Story of Hosea. And then pinanood nga ni Ernest yun. Uh, sabi ko, bakit amazing love? Eh, Nagdi-discuss lang tayo, unconditional. What's the difference between amazing and unconditional? Actually, when you say amazing, ano ba to? Undescribable talagang amazed na amazed ka. Talagang hindi mo ma-realize kung bakit ganon. So being unconditional, yung unconditional love, yun lang ay isa lang na karakteristik ng isang amazing love. Ang amazing pala is unconditional plus plus. So sa mga ama dito, may mga karakteristik pa kayo aside from giving unconditional love. Ano yun? Forgiving. You are sacrificing. So these are When you say amazing love, it's unconditional. No? At yun yung pinapakita ng Panginoon na karakteristik ng pagmamahal ni Hosea. So when we go back to verse 2, sabi doon, when the Lord began to speak through Hosea, the Lord said, Go, take, your, your, take to yourself an adulterous wife and children of unfaithfulness because the land is guilty of the vilest adultery in departing for the Lord. Uh, nung panahon na yun, sikat si Hosea eh, tingin nyo. Prophet eh. No? Kinumpare nga ito dun sa notes na binigay sa akin ni Nico, sabi niya, si Hosea can be compared to whom? Uh, Mike Enriquez. No? Uh, sino pa yung mga broad broadcaster na sikat? Pasensya na kayo, kapuso kasi ako eh. Si Mike Enriquez lang no? Sige, si Arnold Clavio. Channel 7 pa rin ba yun? Sino pa? o, <laughs> oh, sige, yan. Favorite din namin na ni Brother Elmer, si Ted Pailon. O kaya yung dating Vice President na si Noli De Castro. Di ba, nag inform sila eh. Nagsasabi sila ng mga balita. Eh, di how much more si Josea, gano pa siya kasikat? Eh, ang sinasabi niya, hindi balita, hindi yung nangyari. Ang sinasabi niya, yung mga mangyayari pa lang. So, sikat siya. Tapos uutusan siya ng Panginoon, sabihin sa kanya, mag-asawa ka ng prostitute. 'Di ba? Ansley, papayag ka ba? Asan si Ansley? <laughs> hmm? Papayag ba mga, mga binata diyan na ganoon, mag-asawa ng prostitute? No? Parang mako mo na rin sa sinabi ni sa sinabi ni Lord kay Noah, eh, magtayo ka ng ano, mag-build ka ng isang barko. Kaya ang init ay 40 degrees centigrade, katulad ng gano'ng kainit nung summer, magtatayo ng barko. O kaya yung si Abraham, na dalhin mo yung anak mo, si Isaac, dun sa burol at siya ialay mo. And even si Jesus, di ba? Alam natin yung paghihirap ng Panginoon doon sa Garden of Gethsemane, na tinanong niya pa si Lord, baka naman, Lord, uh, baka pwedeng uh, wag na. Pero kung will mo, sige. No? So, ganun din po yung dinanas ni Hosea. Nung sabihin sa kanya na mag-asawa siya ng isang prostitute. But then, sa verse 3, sabi doon, So he married Gomer, daughter of the blame, conceived, bore, and bore him a son. Inihilen tulad ni Lord yung kondisyon kasi. Yung kondisyon noon ni Gomer ay kondisyon ng Israel na lugmok sa pagkakasala at hindi kumikilala sa Panginoon. Ako ay suppose hindi pa naintindihan ni Hosea eh, nung inutusan siya eh. Kung bakit hindi niya pa naintindihan but he obeyed because of his amazing love. Amazing love which is characterized by the faith na na na-develop or na-implant na kay kay God. Kailan lang ba natin sinusunod si Lord? Sinusunod lang natin siya sa mga pagkakataon na uh, nangingi tayo ng uh, Lord, sabi mo naman sa akin kung saan ako mag-a-apply. Diba doon? Ang daling sundin ni Lord. Pero yung mga bagay na to, na gusto tayong gamitin ni Lord para sa isang uh, sa isang misyon o sa isang gawain para ma-reveal yung kanyang point. Napakahirap. But then that amazing love is with Hosea. Number two, number two, yung amazing love to his children. Doon sa verse 4 to 9, nandun yung tatlong anak ni Hosea. First, sabi doon, call him Jezreel. Then the Lord said to Hosea, call him Jezreel because I will soon punish the house of Jehu for the massacre at Jezreel. Kung mapapansin natin, sa verse 3, sabi doon, Gomer, she, conceived and bore him a So sigurado yun na si Jezreel ay anak ni Hosea. Bore him a Pero yung dalawang sumunod, anak ba yun ni Hosea? Kung mapapansin doon na sa verse 6, Gomer conceived again and gave birth to a daughter. Hindi sinabi na anak yon ni Hosea. Si Gomer lang yung nag -concieb. No? And even yung huli, yung son, hindi rin sinabi na yon ay anak ni Hosea. Ano yung point dito? Nag-try po akong tumingin ng ibang translation. Ang nakalagay talaga doon, sabi doon sa umpisa na sabi dun sa umpisa na magpakasalan uh, niya si Gomer who is an adult, uh, adulterous and will give him uh, children not of his own. No? May mga ibang version. So, ibig sabihin, itong dalawang bata ay hindi siya siguradong siya. Dun sa research, nung panahon na yon under the Torah law, ito daw ay written by Moses, my way, para malaman kung anak mo o anak ng isang ama yung dinadala ng kanyang asawa. Sana may ganun din ngayon ano, no? except for DNA. <laughs> no? Yung daw nun, kapag nagdududa yung mga ama na anak nila yung nasa sinapupunan ng kanilang may-bay dinadala nila sa high priest. Tapos yung high priest papainumin ng tawag bitter waters uh, bitter waters. Parang mga ano to eh, mga panahon ng Korean telenovela na naglalaso siguro. <laughs> no? So, papainumin ng bitter waters. Kapag daw yung stomach at saka yung reproductive organ ay nagburst, pumutok, ibig sabihin, hindi yun anak. No? Pag, pag daw walang nangyari, anak yon. Parang ang hirap, ano? Parang wag na lang, DNA na lang, kahit na 300,000. <laughs> no? So, ganon, may mga ganon. So, may option pala si Hosea na dalin. May option si Hosea na dalin si Gomer dun sa high priest, o oh, sige nga, para sigurado kung anak ko yan. But then, bakit hindi dinala ni Hosea si Gomer sa lugar na yon para i kung yun ay anak niya. Pinangalanan niya pa Although pinangalanan niya ng mga negative uh, meanings because yun ang sabi ng Panginoon, tinanggap niya yung mga batang yon bilang kanyang bilang kanyang mga anak. May isip natin, dahil mahal niya yung mga batang yon, pwede naman niyang mahalin yon kahit namatay na si Gomer, di ba? Di ba? Kung hindi niya anak, di pumutok na yung matres ni Gomer. Meron naman, nandun naman yung bata, pwede mong mahalin yun, pwede mo siyang alagaan, pwede mo siyang palakihin. Pero hindi niya piniling mapahamak si Gomer. Kasi alam niya na yung mga bata ay nangangailangan ng ina. Yung mga batang yon ay lalaking mas mabuti kung nandun sa, ta sa tabi nila yung kanilang ina. Which exhibited now the amazing love of Hosea to Jezreel, And the two children, na hindi naman siya sigurado, pero tinanggap niya bilang kanyang mga anak. And then lastly, yung unconditional love to his wife. Ang sabi doon, mag-asawa na sila ni Gomer, lumalabas pa o oh, parang, ano, parang eksena sa mga telenovela, no? Hindi nga lang legal wife, baligtad no? Ang lumalabas dito si Gomer. No? Alam naman natin na napaka-unfair ng law, no? Pagka daw ang nag ay, ang nag-adultery o ang sumakyabay lang bahay ay lalaki, kailangan makita sa akto, no? Bago mo masampahan ng kaso. Pero pag babae, jo ma, may makapag, siguro makapag letter-letter lang dyan, makapag text-text lang dyan na mayroong affair, Ando na agad ang kaso. At pangit na yung image. No? Okay lang yon, Hindi naman nag apply sa atin yon, di ba? Okay lang. Kaya nga ang law does not apply to Christians because we do not violate any law. But then, ito, ito yung storya ah, na si Gomer, mag-asawa na sila, lumalabas pa. No? At ano ba yon Yung mga eksena na kasi gusto kong makatulong, makakumita. No? sa pelikula lang 'yon. Pero hindi justified, of course. So, ano nangyari doon? Alam nyo ba sinabi pa rin ng Panginoon kay Hosea sa verse uh that Hosea 3 verse 1 to 2, sabi, "The Lord said to me, go show your love to your wife again though she is loved by another man and is an adulteress. Love her" As the Lord loves the Israelites though they turn to other gods and love the sacred raisin cakes so I bought uh, then what happens ito na yung nangyari so I bought her for 15 shekels of silver and about a homer and lecker of barley hindi lang basta mala robin padil yang kinuha ni ni Hosea, yung kanyang leading lady dun sa San Bayons sa club. Binili niya, no? Binili niya for 15 shekels. At, according to my researcher, alam niyo na 'yon. Sabi ng researcher ko, ang halaga ng isang babae na nun ay 30 shekels, yung slave. 30 shekels. Magkano yung 30 shekels ngayon? So, ayon pa rin sa aking researcher, yun ay mga about 25,000 pesos noon. So that was a little bit 4,000 years ago. Yung 25,000 ngayon, magkano na kaya yun? Baka 2.5 million na yon. O sabihin na lang natin isang million. Kayo ba bibili nyo yung asawa nyo uli ng isang million? Magsabi kayo ng totoo. Ayokong tanungin si Brother Elmer. <laughs> Di ba? Pag, nagka, paghalimbawang nagkamali lang ng luto, sabihin kayo, alat-alat, susoli kita sa nanay mo. No? Tapos babayad ka pa ng kahit siguro mga 500, <laughs> hindi, hindi, naman. No? So, ganun. Ganun yung naging kondisyon na uh, kailangan bilhin o seya yung asawa niya. Ang, ang medyo masakit pa dito, 30 shekels yung babae. Pero binayaran niya 15 shekels. Bakit kaya? Siguro ang meron na lang siya sa bulsa niya 15 shekels na lang. Katatapos niya mag-tights, no Lara. Ang natira 15 shekels. So yung tights sa lord, yung 15 sa asawa niya. Pero dahil hindi sapat yung 15, dapat 30, binigay niya pa yung a uh, homer and a lecker of barley na pinag-usapan namin kanina ni Sister Agnes. Sabi ko, Sister Agnes, ano ba yung homer? Ano ba yung Ano ba yung lethek? Dahil hindi ko nga na-research. Alam ko yung barley. Yung barley, yun yung pinakakani nila noon, no? Di diba? Yung parang wheat. So sabi ko, siguro yung homer, ibon, para ulam. Sabi, sabi ko lang. <laughs> Ngayon, nung na-research nga, buti na lang, may internet tayo, ginugel, no? Ito, may research na kami. Ang Homer is the largest of dry measure containing about 10 to 11 bushels. So, ibig sabihin, ang binigay talaga ni, ni Hosea is barley. Na staple food nila Kung baga, ito siguro yung mga sako-sakong bigas noon. No? So, ito ay barley na may measurement. Sabi doon, largest dry measure. So, ma ma malaking kabawusan sa kabuhayan nila yon no sa pagkainin ng kanilang pamilya pero nagawa niyang iligtas o kunin yung kanyang asawa because of the amazing love put in him by God But then meron siyang sinabi doon hindi niya binili yung asawa niya para magkasala ulit Sinabi doon na the next verse you are to live with me many days, you must not be a prostitute or be intimate with any man, and I will behave the same way toward you. Ano po yung ini-exhibit ng isang ama ng tahanan dito? Hindi para bayaran mo yon kasalanan ng membro ng pamilya. Hindi para ituwid mo rin. Hindi para konsintihin. Di ba maraming, uh, wala naman sa atin nun, yung pinapiyansahan, di ba, nakulong, papiansahan, tapos pag nakulong, papiansahan ulit, no? Pag medyo pupunta na sa, si Cecilia Electrica, kakausapin lahat na ng politiko para maligtas yung anak. No? So, hindi ganun ang design ng Panginoon. Although sinabi niya na sige, pakasalan mo si Gomer, pero hindi niya sinabing pabayaan mo si Gomer na maging prostitute. That's how amazing love is. No? Uh, it's still with wisdom. No? God still provides with, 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 wisdom. Bakit pinayagan ito lahat ng Panginoon? Bakit hinayaan niyang mag-asawa si Hosea ng isang gomer? It's all because He wants us to realize that we are all gomers. Tayo po ay lahat ay lugmok sa kasalanan pero may isang Hosea na nagtutuwid at nagbibigay ng pagkakataon para tayo ay magbago at sino yon nung time na yon hindi pa kilala o hindi pa nag-e-exist yung concept ng pagkamatay ni Kristo sa Hisu uh, sa cross But because we are, we all, we have the all-knowing God, binigyan niya na tayo agad ng example. Ito yung mangyayari sa atin. He looks at us as His bride. And when we say bride, ang kailangang bride ay isang napaka, napaka pute. hindi naman. No? Hindi. Gusto niyang maging malinis. Sapagkat para maging karapat-dapat natin siyang uh, groom pagdating ng pagdating ng panahon. Next slide. So, ayan yung verse 3. Next. Okay. So, we will be reminded by Romans. Romans uh Romans 3:23-24 that we all have sinned and fall short of the glory of God and are justified freely by his grace through the redemption that came by Christ Jesus Are we glad na pinakasalan pa rin tayo o na magiging bride pa rin tayo ng ating Panginoon in spite of the sins of the world Maaaring hindi tayo ganun uh, naggumawa ng kasalanan. Pero sinabi dun eh, lahat tayo ay nagkulang. Kahit na siguro one, one millimeter pa yan, kulang pa rin tayo. Kulang pa rin tayo dun sa standard ng Panginoon. Kasi ang standard ng Panginoon ay perfect. But then, we are justified by our Lord Jesus Christ. And then, and in this life's journey, buhay tayo, hindi katulad ni Brother Monique, siya ay masaya na doon, siya ay nananalangin na. Alam nyo, isa lang sharing, no? Talagang, kinento lang sa akin, Pastor Joy yata, kahapon, si Brother Monique ay na hospital ng Thursday, Wednesday, nagpunta pa siya sa HLURB para mag-follow up nung kaso nung kanilang samahan doon. Kaya nga kahapon, yung mga nakipaglibing, hindi po kami makalapit dun sa, ano, hindi pa kami pipila dun sa coffee ni brother for the last viewing. Napakadaming tao. Sabi ko, yung isang kamiyembro natin dito na pag tinanong mo, kumusta, Brad, kumusta ka? Ngingitian ka? Mahimik. yung pala, ang dami niya talaga palang natutulungan doon. And even yung may mga batang sumusulat sa kanya na, Kuya Monique, pasensya na po kayo sa piso. Ito po ang nakayanan ko. Pero alam ko, masaya na po kayo dyan. No? Nilalagay doon sa bote, doon sa ibabaw ng coffin. May message, may isa pang sabi, Kuya Monique, Mamaya na po ako dadalaw sa inyo, 'wag po kayong aalis. Siyempre, <laughs> yung bata naman ano 'yon? Sabi ko pero yung yung yung, yung puso ng mga bata para para mag-express ng ganon sa isang tawa, I'm very proud that I have encountered and that Brother Monique is a member. Tapos na siya sa journey niya. Na-exhibit niya na yung amazing love na binigay sa kanya ng Panginoon. Pero tayo, nandito pa rin tayo. Hindi natin gustong sumunod agad sa kanya. Amen? Kasi may papagawa pa si Lord. And in this life journey, we are not only saved by God's amazing love. Hindi niya lang tayo pinaghandaan ng lugar sa kalangitan through the Son, through the death and resurrection of Jesus Christ. But we are empowered. Lahat tayo ay mayroong amazing love in our hearts. Sa tingin ninyo, magagawa ni Jose yang sumunod sa Panginoon kung ang puso niya ay puso na hindi nagmamahal. So, na naisip ko na first and foremost, ang isang tao dapat siya ay empowered ng amazing love. Yung love na hindi mapag-imbot. Yung love na laging nag may pangunawa. Yung love na laging may allowances, no? Na kaya nagawa ng isang tao, ang isang bagay na nakasakit sa iyo ay may dahilan pa rin. At yung point na na amazing love, yun yung point na magtuturo sa iyo ng forgiveness. At mapalad po tayo kasi inintroduce sa atin to ng Panginoon. So that amazing love is within us. And it is stated dun sa Philippians 4.13. Sabi ni Paul, I can do all things through Him who gives me strength. So palapakan po natin ng Panginoon for the strength, for the amazing love. And I know na Nandiyan yan sa atin, no one can steal it can steal it from us and I know nagagamitin natin 'yan as we go on. Nay kwento kay Pastor, sabi ko nung meeting kasi hindi kami nakapag-set ng uh, ng team sa ating uh sa ating anniversary. Sabi ko nagda-drive ako, nagdala ako ng sasakyan lang Friday. Sabi ko ganun, na kung hindi kami nakapag-decide ng team para sa anniversary. Kaya kumamay ang gabi, pag-iisipan ko. Kumamay ang gabi, kakausapin ko si Ernest. Pagkasi kasi nag-uusap kaming mag may mga nararating naman kami. So sabi ko, kausapin ko si Ernest, E eh, papakyat po ako ng, ano, ay, ng alabang. Kung mapapansin niyo yung mga dadaan doon, may nakalagay doon, journey. Journey. Sabi ko, Lord, journey. Tapos nag-reflect na sa akin yung team natin. Kaya introduce ko na po sa inyo. Mag-celebrate na po tayo ng JCPFTC at 17, continuing journey through God's amazing love. Hindi po, pag sinabing journey, hindi yan, ano, hindi yan stationary. Pag sinabing journey, Nagmu move forward tayo and let's try to move forward because God's amazing love is within us. So